Sige lang. Saan yung mga bago tambay. Tambay Kern. Hindi umulan. Ay. Tambay. Naglalagyan na siya ng words. Oh, ayan oh. Oh. Yan. Yo, what's up, man? Abot ka, nabot. Tambay kami dito sa Shell. Pag ano mo, Pau. Gawa ka ng bilog. Oh, yun na lang. Ano mo na lang. Malapit. Dito kami sa ano, Shell Melendres. Melendres. Malakas mic niya, kuya. Ha? Malakas mic. Ah, abot ka yan. Kalta ka lang. Uy, putay na mo. Ano? Pika na yun. Kasama ako sa mga big bike. Yung ano, Big bike concept. Hindi concept. nilalait nila yung ano ko, motor ko. Ano mo, isipin mo. Oh. XS. Tutukan mo. Oh, ano ba? Oh. XSR. XSR. Gixxer. Tapos pagdating daw sa dulo, NMAX lang daw. Wala. Abang nila, ano. Nag-swap kami ng tambucho, hindi sapat yung bracket. Video mo. Parang bullet, ano? Hindi yung alam mo sa mga ano, sa mga classic yung bullet something. Bullet Oh, yeah. pipe. Bullet bike. Malagyan mo ilaw. Ilawan mo. Oh, lang silbi ang putag. Live tayo. Kahit natin. Ah, wala na akong ano. Labo mo na ako. Sige. So yun. Bali magsa-soundcheck kami ng mga pipes itong mga to. Maaangas. Mga naka B-Max Racing. Dito, tingnan mo to. Ito nga pala yung ano, B-Max B13, no? Ito mo, astig ng bracket yan, pre. Dito ka lang ano, B-Max, baka naman. Pinatali na. Ano to, zip tie na lang? Wala bang bracket yan, bossing? Wala ba si? Ay, wag na tayo dyan, walang bracket. Dito tayo sa ano, sa B11. Diyos ko, B-Max. Zip tie din to. Wala ba kayong ano, maayos na ano? Oo. Ano, maliit masyado. Pagdalawin nyo na lang, pre. Pagdalawin nyo yung ano. Kasi dapat pagdalawin mo yung dapat yung Bilog na lang ginawa ko eh. Dito, bilog lang. ayun, video ako. Mas maganda yung mobile kayo naman. Base to. Mabase yun eh. Yung sa'yo. Yabang nyo, parang sinabi yung rusi ko ah. Anis! Yung sa'yo. Ako na mo to, pagkakalit na kayo. Ayan. Parang bata. Ayos mo na ako. Ayan, tama.
teste, mahina. Tunay na kayo. Okay, ingat. Yeah, ride safe, ride safe. Sige Babs, sige Babs. Maiwanan niyo ako. Hindi, sabay tayo, sabay tayo. Gege. Oh, magano ka na? Meron ka ba? Tunog, ganun. Wala. Ay, wala. Bulok. Gege.